Hey guys, magandang gabi sa inyong lahat. Heto na naman tayo, gagawa na naman tayo ng panibagong reaction video. Hindi talaga siya talagang guys, strictly na reaction video kasi parang ngayong gabing to, parang magpipintuan lang tayo. So anyways guys, medyo namamaos yung boses ko ngayon kasi kanina kumakanta-kanta ako, nagkakaraoke ako kaya medyo hindi maganda yung boses ko ngayon. Namamaos siya. So, anyways, galing tayo ng trabaho guys. Medyo stress yung katawan natin. Pagod tayo. Tapos, yung rin natin, parang yung utak natin medyo pagod din, di ba? Stress. So, eto ngayon, libang-libangan na natin to. So, ito lang yung hobby natin. Pagkagaling natin ng work, medyo stress tayo. Kaya manonood tayo ng mga videos ng YouTube. So, talaga guys, yung isa sa mga ko talaga, yung nakakaubos ng oras ko dito sa bahay sometimes pag wala akong ginagawa is talagang nanonood pa ako palagi ng YouTube. So, ang laki-laki na ng oras na nasispend ko sa pagpapanood lang ng mga shows, ng mga content dito sa YouTube. So, para naman fair sa atin kasi parang naman, di ba, na yung YouTube lang yung kumikita sa atin, di ba? Parang yung tagapanood lang talaga tayo ng mga palabas ng YouTube. So, parang unfair masyado, di ba? So, yung hobby natin na yung oras natin na sinasayang natin sa pagpapanood ng mga videos ng YouTube, so gawin natin content din para fair naman sa atin kasi tayo lang yung parang nauubos yung oras natin kakapanood ng YouTube. So, siguro naman hindi tayo parang babarahin ng YouTube, di ba? Hindi tayo pag-iinitan ng YouTube sa ginagawa nating reaction videos kasi parang unfair masyado sa mga tao, di ba? Na ang mga tao lang yung nanonood ng YouTube tapos yung kumikita ng mga content nila is yung lang doon sa YouTube, yung mga content owners lang. So, yung content nila tapos tayo palagi tayong nanonood niyan. So, pwede rin nating gawan ng ng reaction video, ng mga review para at least nalilibang na tayo sa natin, sa parang hobby natin. Tas pwede tayong magkaroon din ng chance na gumawa ng content, di ba? So, ito guys, parang continuous lang to guys, parang continuation lang to ng previous natin sa yung previous natin na reaction video vlog dun sa One Piece, yung mga devil fruits, mga sinumpang prutas ng One Piece. Kasi guys, mahilig talaga ako sa One Piece guys. Matagal na guys. Ilang taon na talaga. So, kaya yung One Piece parang part na din yan sa buhay ko. At pag alam nyo guys, pag nawala yung One Piece, pag natapos na yung series ng One Piece, talagang sobrang parang hindi na kumpleto yung buhay ko guys. So, habang nandito pa yung One Piece, hindi pa siya natapos. Although patapos na siya, at least makakagawa tayo ng mga content related to One Piece. So, yung topic naman natin ngayon is may ranking kasi ako guys. Sabi ko nga dati, di ba, na gusto kong magkaroon ng ranking ng mga pinakamalakas na devil fruits, sa balagay ko na pinaka-powerful na devil fruits. So, meron akong top 20 dito. Ewan ko lang kung sangayon ba kayo sa top 20 ko na most powerful devil fruits sa One Piece or top 20 strongest devil fruits sa One Piece. Then depende pa rin din sa gumagamit ng mga devil fruits, ng mga sinumpang prutas. So anyways, sana magustuhan nyo itong reaction video na hindi masyadong reaction video, yung parang kwentuhan video lang to. Sana magustuhan nyo. And then kung meron kayong ibang top 20, kung meron kayong ibang idea is pwede kayong mag-comment tapos magre-reply na lang ako doon sa comments nyo doon sa ibaba. So anyways, meron lang tayong dito guys, yung gagawin ko lang na show kasi gusto ko din to kasi itong kay Crazy Monkey, all shown devil fruits in One Piece updated 2023. So parang lang niya, di ba? Parang nagkaroon siya ng mga motion picture na yung sa mga devil fruits. So ito lang yung gagawin nating parang background natin sa sa kwentuhan natin. Kasi makikita natin yung mga devil fruits na padaan-daan lang. So, kung gusto niyo mapanood tong video na to na hindi ako kasama, parang hindi siya reaction video, pwede kayong manood dito. Ito yung video niya. Yung title is All Shown Devil Fruits in One Piece Updated 2023.
Tapos yung ano niyan, yung content creator niyan, yung owner ng channel is si Crazy Monkey Anime. Marami na tong view, 276,000 views na to. So parang kinasify niya talaga, Paramecia, Logia, at saka Zoan Devil Fruit. So ayan guys, pwede kayong mag-subscribe sa channel niya. Pag-subscribe na lang. So ito yung gagawin natin parang ano ba guys, parang may motion ano tayo dito, di ba? Parang may motion screen tayo ba. Tapos para hindi masyadong boring din, lalagyan lang natin siya ng background music. Itong background naman music natin is relaxing music 24/7, stress relief music, sleep music, meditation music, study, flowing river. Ang naman yan is yung owner naman ng channel yun, ang content creator naman yun is si Yellow Brick Cinema Relaxing Music. So subscribe na kayo sa channel, YouTube channel niya, tapos sabayan niyo akong makinig din ng ng relaxing music niya kasi maganda guys. So expand na natin to. So basahin na lang yung niya, meron siyang social media, meron siyang so ganda ng music niya guys. So naka-live to, so very good. Pwede natin itong gawing background music. So tingnan masubukan nga natin to. So katamtaman lang yung niya guys, yung music niya, so maganda siya. So anyways, itong parang video naman ni Crazy Monkey Anime is ko siya, parang minute ko siya para lang para hindi natin marinig yung niya. So sorry Crazy Monkey Anime, I muted your content kasi yung gusto ko lang is yung boses ko tapos yung background music dun sa kabila. So anyways, ipa-flash natin to sa screen to. So guys, habang nagpa-flash yan, discuss lang natin. Yung kasi ni Crazy Monkey Anime, meron siya dito from 0:00 to 01:13 minutes is parang yan siya, parang Paramecia Devil Fruit. So discuss na natin to nung sa previous pa na reaction video ko na itong mga Paramecia Devil Fruit is para yung nabibigay ng mga superhuman abilities, tapos yung mga surroundings na affect nila, yung mga edad na bago nila, yung mga bagay-bagay na babago nila, tapos nakapag-produce sila ng mga kung ano-ano, mga substance, tapos pwede nilang baguhin yung meron silang kayang baguhin, yung rearrange, tulad ng kapangyarihan ni Buggy, parang yung katawan niya nagpuputol-putol. Yung kay Lo naman, parang magkakaroon siya ng parang room, di ba? Parang may operating room siya. So, iba-iba yung guys, yung Paramecia, super broad siya, hindi natin siya pwedeng i-categorize talaga. Meron lang isa doon, yung special Paramecia Devil Fruit, yun lang yung kay Mochi Mochi, yun lang kay yung Charlotte Katakuri, di ba? So yun lang yun, sa pagkakalam ko, yun lang yung naiiba talaga doon. Parang subtype ng Paramecia. Tapos ito naman from 01:13 to 01:33 is ito yung mga tinatawag nating Logia Devil Fruit. Itong mga Logia naman is nagiging elements, di ba? Yung kumakain ito parang nagiging apoy. So hindi mo sila pwedeng kasi yung katawan nila nakakalikha sila ng apoy, yung katawan nila nagiging apoy, pwede nila gamitin as depensa o pensa. Yun yung ng Logia, nagiging element ka. Kung ano yung klaseng element mo, kung lupa man yan, or buhangin man yan, or darkness man yan, or liwanag, or kahit guys, yung elemento, kahit yung kulang lang dyan, yung hangin, hindi ko pa nakita yung hangin, baka kay baka kay Monkey the Dragon yun, di ba? Pero yung basta lahat na, yung kuryente, yung apoy, yung lava, nagiging element talaga. So, and then, itong from 01:33 up to matapos yung video niya is yung mga Zoan Devil Fruits. Yung Zoan Devil Fruits naman, sa lahat-lahat ng dyan sa One Piece, ito yung pinakamarami. Hindi siya yung pinaka-broad, pero siya yung pinakamarami kasi pwedeng gawin lahat Basta hayop lang, di ba? Pwede namang i-create ni Oda yan. Basta ma-fall lang siya sa hayop. Tapos, yung hayop, meron pa siyang subcategory din, yung mga regular lang na Zoan, tapos meron naman yung mga mythical Zoan, tapos meron yung mga ancient Zoan. So,
yung na-discuss natin to sa previous video natin na yung regular zoan, parang regular lang na animal yung makikita natin, hindi pa extinct, di ba? Yung mga ancient zoan naman, yung mga dinosaurs, yung mga mammoths, yung mga sobrang makukunat na mga hayop ng mga nakaraang siglo, yung mga ilang libo-libo o milyong-milyong taon na. So, sobrang matagal na sila nabubuhay sa mundo, kaya sobrang kunat nila, sobrang lakas, sobrang durable. Hindi sila basta-basta masasaktan mo lang kasi sobrang durable nila, sobrang makuna talaga, sobrang malakas yung mga ancient zoan, mga dinosaurs, di ba? Yung mga mammoths, yung ganun. So, anyways, and then, yung yung mythical zoan naman is parang mga hayop sila na yun sa myth mo lang makikita, di ba? Yun sa mga legends, mga fables, or mga ano bang tawag dito, yung mga parang cryptids, yung mga yung mga lang guys, parang mga fiction na mga yung sa mga history natin, di ba? Merong mga hayop na kakaiba na parang likhang isip lamang, yun. So yun yung mga mythical zoan guys, at sobrang mga makapangyarihan ng mythical zoan. So discuss lang natin guys. So actually ito yung video, meron dyan Gasha Nomi, yung kay Bullet, yung Uta Nomi, yung Pampatulog kay Uta, yung Mochi Nomi kay Charlotte Katakori, and then yung Magnet kay Usus Kid. So lahat na guys, pag natapos yan, lang natin siya, ibabalik lang natin siya. So para makita talaga ng lahat yung pag-flash ng mga devil fruits, so makita nila kung klaseng devil fruits ba yan. So, balik na tayo sa natin guys, sa parang kwentuhan video natin ngayon. Dito hindi talaga to reaction video guys, kasi parang kwentuhan video lang to. So, balik tayo sa sa top 20 ko na pinakamalakas or pinakamakapangyarihan na devil fruits. At magugulat talaga kayo dito sa ranking ko na to guys, kasi hindi ko talaga sinusunod yung mga ni Oda guys. Malaki yung respeto ko kay Oda kasi siya yung lumilikha sa One Piece, tapos siya yung nag-set up, nagplano ng lahat-lahat. Pero kasi guys, kung ako lang yung ibinasi ko kasi ito sa sarili kong opinion guys, kung ako yung author ng One Piece, kung ako yung creator ng One Piece, ano ba sa tingin ko yung pinakamakapangyarihan at pinakamalakas na devil fruits? So hindi ko talaga to binabase sa kung ano ang sinasabi ni Oda, kung ano yung parang i-project niya doon sa One Piece. Etong video na to is sariling opinion ko to, at yung basihan ko dito is pag halimbawa ako yung creator at ako yung magbibigay buhay sa mga devil fruits, basing sa mga katangian ng mga devil fruits na to, bakit ko siya nasabing siya yung malakas, mas malakas siya kaysa sa iba, yung ranking niya mas mataas kaysa sa ganito ganyan, sa yung isang devil fruits, mas mababa yung ranking ko kaysa sa ibang devil fruit. Bakit nagkaganon, di ba? So i-explain ko yan guys kung bakit yan yung pagka-arrange ko ng ranking ko. At palagay ko magugulat kayo, at yung iba naman siguro is madi-disappoint sila kasi parang iba kasi yung pagka-rank ko sa kung ano yung i-project talaga ni Oda at ng mga affiliates na sa pag-create ng One Piece. Kasi si Oda meron naman yung mga tao yan, tapos sila ng mga ideas din, nagsisharing sila. Pero siyempre yung pinakautak dyan si Ichiro Oda, di ba? Anyways guys, alam ko magugulat kayo dito. So simulan na natin guys, at sana wag yung kung ma-disappoint yung iba, comment na lang bakit ganito ganyan. Pero explain ko lang yung side ko, bakit ganyan yung pagka-rank ko ng mga devil fruits, kung ano yung pinakamalakas. So ito guys, ito yung so nakita nyo na, so yung 19, di ba? Pero na natin, yung top 20 ko guys is nasa pinakamababa talaga siya guys. Ewan ko lang kung magustuhan nyo to or ma-disappoint kayo or hindi. Pero sa tingin ko talaga guys, ito yung nararapat sa kanya na ranking. Nasa pinakamababa siya. Top 20, rin to guys.
top 20 most powerful devil fruits, di ba? Top 20 strongest devil fruits. At yung pinakamababa para sa akin is ang Yummy Yummy No Mi ni Blackbeard, di ba? So, yung pagkakaano kasi sa One Piece kasi, itong Yummy Yummy No Mi is isa ito sa pinaka makapangyarihan na devil fruit, at ito raw ay parang pinakamasamang devil. Yung parang na-depict, di ba, sa storyline, parang ito yung pinakamasamang devil fruit, pinaka-dark na devil fruit ba? Dark fruit kasi, kaya pinaka-evil, most evil devil fruit. So, parang sinister masyado yung niya ba? Parang medyo di ba? Parang mysterious, may pagka-mysterious din. So, alam natin, sobrang lakas niya kasi ninakaw pa talaga siya ni Blackbeard galing kay Touch, di ba? So, ibig sabihin niya, nagka-interest si Blackbeard dito, sobrang lakas ng devil fruit na to. Ito yung pagkaano ng One Piece, di ba? Sobrang lakas nito kasi it will nullify the powers of all other devil fruits. So, parang sobrang lakas talaga niya. Pero para sa akin, guys, nasa pinakababa siya, guys. Nasa top 20 lang siya. Bakit ko nga ba nasabi na top 20 lang tong devil fruit na to? So, di ba yun sa One Piece, gamit siya ni Blackbeard, yung Kuruzo niya is parang sinasak niya yung ibang devil fruit users. Di ba parang power din ni Pain sa Naruto, parang pag nag-almighty pool siya, yung yung sino mang tao na maano ng kapangyarihan ni Pain, parang napupul niya, tapos pwede niyang di ba? Pwede niyang saktan o anong gawin niya doon. So, yun din yung parang nang sa guys, sa Yummy Yummy No Mi. Parang meron din, parang katulad din siya ng power ni Pain na mag-almighty pool siya. Pero, ang niya is, pag nahawakan ka niya is, pwede kanyang mawala yung bisa ng devil fruit mo, tapos pwede kanyang suntukin, tapos ikaw ay masasaktan, dudugo ka, you will bleed, kasi masasaktan talaga kahit si Luffy, di ba? Nung nahawakan siya si Luffy at saka si Ace, pareho silang nahawakan ni Blackbeard, parang nagka-suction, di ba? Sinaction sila na power ng Kuruzo ni Blackbeard, so parang nag-almighty pool si Blackbeard doon, tapos nahawakan siya ni Blackbeard, tapos parang sinuntok si Ace, tapos si Luffy naman parang inano niya sa di ba, sa ground, parang he smashed Luffy doon sa ground, nasaktan talaga siya, dumudugo yung nila. Si Luffy nga gulat na gulat kasi goma siya, tapos nasaktan siya, di ba? So, ilagay ko siya sa guys, sa top 20 kasi bukod sa nakita ko na sa One Piece, kasi nakita ko na lahat ng ng power ng Yummy Yummy kasi guys para kasi siyang ng tawag dito, para siyang vortex, para siyang black hole, pero hindi naman talaga in-emphasize doon sa One Piece na magkatulad ng kapangyarihan yung black hole ni Blackbeard tsaka yung gravity power ni Fujitora. Parang hindi naman sinabing ganun, di ba? Yung Yummy Yummy No Mi lang niya is isa pang weakness dyan is pag natamaan ka ng kung anong physical attacks is it will double or triple the pain, di ba? So, it will increase, it will magnify the pain yung na-receive ng katawan mo pag tinamaan ka. So, disadvantage na yun guys. Sobrang nakakababa na yun ng factor sa isang gumagamit ng Yummy Yummy No Mi. Tapos, bukod dun sa parang inano lang niya lang yung mga tao, yung mga building, sinaksyon niya lang, tapos inilabas niya ulit, sira-sira na, pero guys, parang hindi yan parang walang masyado ako nakitang malakas dun parang wala ako nakita talaga na para sa akin ba na convincing talaga siya na malakas. Paano pag si Shanks yung, let's say for example guys, isang malakas na tao katulad ni Shanks, yung sinaksyon ni Blackbeard doon sa black hole niya para mag-suction siya, tapos ilalabas niya. Hindi ako maniniwala guys na pag na-suction niya si Shanks, una sa lahat, hindi ako maniniwala na masasuction niya si Shanks sa sobrang lakas ng haki ni Shanks, parang hindi niya kayang higupin doon sa black hole niya si Shanks. At kung if ever man guys na mahigop niya si Shanks,
pag iniluwa niya ulit si Shanks, hindi ako maniniwala guys na magkasira-sira yung damit ni Shanks or parang maano yung katawan ni Shanks, parang ano ba siya, parang masasaktan siya doon pag iniluwa na siya ng black hole. Parang hindi guys eh. So parang sa akin guys, weak ito na devil fruit. Although doon sa One Piece, alam naman natin na isa to sa mga pinakamalakas na devil fruit. Pero sa akin lang guys, wala pa akong nakita talaga na convincing na na parang offensive power nitong Yami Yami no Mi. Aside from the fact na yung pain na maano ng katawan mo pag tinamaan ka ng mga physical attacks or mga anong klaseng attacks is madodoble, matitriple yung sakit na mafe-feel mo, is wala naman talaga siyang guys, parang significant or parang impressive feats na nakita ko doon sa One Piece. Yung ginawa lang ni Blackbeard doon, parang sinaksyon na yung isang buong baryo, di ba? Yung mga bahay doon, tapos mga doon, parang inilagay lang niya doon sa black hole niya. Nag-create lang siya doon ng black hole, tapos sinaksyon yun, tapos iniluwa ulit, nasira-sira na yung mga wala naman ako nakitang doon guys eh, na sobrang lakas ng devil fruit na yan. Hindi naman eh. Yung mga Marines, di ba? Parang sinaksyon dun sa Marineford War, parang sinaksyon niya yung mga tao doon gamit yung devil fruit niya, tapos iniluwa rin niya ulit. Tapos, syempre, yung mga Marines na mga may hina, medyo talaga, na parang talaga sila, parang nasi-stress talaga sila masyado. Parang they suffer some damages, di ba? Pero, paano pag mga malalakas na tao, mga malalakas na combatants yung ni Blackbeard doon? Yung question ko talaga, kaya ba niyang isaksyon yung mga malalakas na karakter sa One Piece na sobrang lakas ng mga Conqueror Saki? Palagay ko hindi niya kaya guys. So nilagay ko talaga siya sa pinaka-bottom guys, kasi wala pa akong nakitang dito sa Yami Yami no Mi na to. Wala. So ito naman guys, yung number 19 ko. So itong Mato no Mi ni Vanderdecken. So alam naman natin na si Vanderdecken ay isang fishman. Gamit niya tong Mato no Mi na to para tong naalala niyo ba yung guys, yung si Sniper sa Ghost Fighter, yung tauhan ni Sensui. Di ba meron siyang parang marksman siya doon, di ba? Yung kapangyarihan niya, tinatawag nilang teritoryo. So, yung teritoryo niya is, pag nandun ka sa teritoryo ni Sniper, yung katawan mo, pwede niyang gawan ng parang mga marks, di ba? Yung mga target marks. So, pag pag bumato siya ng mga kutsilyo or kung ano mang mga sandata na ibato niya, is pwede yung tumama sa katawan ng tao na parang minark niya as target. Parang din yung ganun guys, yung kapangyarihan ni Vanderdecken, yung Mato no Mi. Yun nga lang guys, parang sobrang OP na nitong Mato no Mi compared dun sa very simple lang na kapangyarihan ni Sniper dun sa Ghost Fighter. Kasi itong Mato no Mi kasi, ibig sabihin niya, pag nahawakan ka ni Vanderdecken, tapos nahawakan din niya yung ibabato niya, parang nag-tie up yung dalawang yun, hindi yun titigil yung guys, hindi yun talaga titigil yung ibabato niya, yung pag hindi natamaan yung target. Let's say, di ba, nakita naman natin doon sa One Piece na parang binato ni Vanderdecken si Shiroshi ng parang palakol, di ba? Tapos sobrang hirap si Luffy doon na pigilan yung niya, kasi sobrang lakas talaga. Mapipigilan naman siya lalo na pag ginamitan mo ng haki. So, pero sa sobrang lakas niya talaga guys, pag let's say for example, ikaw na hindi ganong kalakasan yung haki mo, kapag nahawakan ka ni Vanderdecken, tapos yun pa yung Noah, yung buong barko ng Noah talaga, parang hinawakan niya, tapos ibabato niya, ibig sabihin guys, paano mo maliban na lang kung ikaw si Luffy, di ba, na kaya mong sirain talaga yung barko ng Noah. Pero pag ikaw guys, imaginein mo na lang, may ibabato siya sa iyo na isang gigantic na parang barko, di ba, yung Noah, babatuhin ka.
Kasi ang dali-dali lang para sa kanya na magbato guys, kahit gaano kalaki or kaliit or kalaki ng bagay na yun, kahit libo-libong metro pa yung laki nun, is kaya niya talagang ibato ng walang kahirap-hirap guys, para lang siya bumato ng normal na bato ba. So ganun kalakas yung guys, yung mato-mato no ni Van der Decken. At kung si Van der Decken naman ay marunong gumamit ng haki, yung Goso Shoku haki, tapos i-coat niya yung parang i-amplify niya yung power ng niya, yung object na ibabato niya, in case niya with haki, parang i-imbue niya ng armament haki yung ibabato niya, patay guys. Sobrang iwan ko na lang guys, kasi pag kinumbine mo kasi yung devil fruit powers mo tsaka haki, is lalong magiging destructive yung yung power niyan nung kapangyarihan ng devil fruit. Pag yung Noah is ibabato yan ni Van der Decken sa iyo, yung buong barko, tapos babalutin pa talaga niya yung ng haki yan, kung ganun kalakas yung haki niya. Guys, ewan ko na lang kung anong mangyayari talaga, pero sa tingin ko talaga guys, kasi kanina yung top 20 kasi kanina is Logia yun guys. So yung Yummy Yummy kasi kanina na top 20 ni Blackbeard, kasi yung sabi daw sa sobrang lakas daw ng Logia dati yun guys, yung hindi pa na-introduce yung haki. So ngayong na-introduce na yung haki, parang talagang sorry to say, pero nawalan talaga ako ng believe sa dati sobrang believe ko sa Logia guys, kasi parang tingin ko sa kanila invincible, hindi kayang hindi kayang patayin or sirain, or parang hindi pwedeng saktan, hindi kayang saktan. Pero ngayon na-introduce kasi yung haki, mas malaki yung area ng coverage ng nung pagiging Logia mo, nagiging element ka, is lalong mas vulnerable ka pag yung kalaban mo is mas malakas yung yung armament haki niya. Mas nilagay mo yung sarili mo sa lalong critical na sitwasyon, di ba? Parang sobrang na nun, parang dihado ka na masyado pag malaki yung area ng spa na inaano ng katawan mo. So pag nagiging giant ka, di ba kasi yung mga Logia na-transform into parang giant version of themselves. So mas lalo kang magiging vulnerable, di ba? Pag yung user is very proficient in using the armament haki. So nilagay ko talaga dito, number 19, ahead of Yummy Yummy Nomi is the Mato-Mato Nomi nitong si Van der Decken, isang fishman. Palagay ko guys, sobrang powerful ito guys. Pag binato ka ng barko, iwan ko na lang kung paano yan mapipigilan guys, maliban na lang kung kasing lakas mo si Zoro, kaya hatiin yung barko, di ba? Pero paano pag kasing laki na ng Noah? Yung Noah naman, hindi naman na basta-bastang barko Yung kayang bumuhat lang yan, yung Sea Kings, di ba? Tapos yung Sea Kings, sobrang laki. So, isa sila sa mga pinakamalaking creatures dun sa One Piece, di ba? So, kahit buong Sea King guys, pag hawakan yan ni Van der Decken, pwede niyang ibato yan guys. Ganyan kalakas yung kapangyarihan ng Mato-Mato Nomi. So, yun yung number 19 ko. So, itong number 18 naman is yung Supa Nomi, Das Bones. Yung user niya, yung wielder niyan guys, is si Das Bones. Pero, dahil sa lineage factor, nagawa niya ng paraan ni Vegapunk na i-copya yung lineage factor at ipasa dun sa mga yung mga tawag dito, yung mga pacifista, yung mga latest version ng pacifista, yung mga childlike appearances ng mga previous mga former Shichibukai, di ba? So ang gumagamit niyan is si S-Hawk, yung parang katulad ni Dracul Mihawk ba, yung bata na version. So parang kinopya yan ni Vegapunk doon, tapos nilagay niya doon. Sobrang lakas niyan guys, kasi di ba yung Supa Nomi, kaya any part of your body kaya niyang gawin into blades, di ba? Parang nagiging bladed weapon na yan.
So, paano pag kinote mo yan ng haki, guys? Nagiging black blade pa yan, yung katawan mo. Nagiging black blade pa talaga, di ba? Literal. Kasi, yung kamao mo nga, pag kinote mo into with armament haki, nagiging black yung kamay mo eh. So, yung katawan ni Das Bones, nagiging blade siya. Tapos, pag kinote pa niya yan ng armament haki talaga, is nagiging black blade pa yung katawan niya. Sobrang lakas na, guys. So, palagay ko guys, isa yan sa pinakamalakas na devil fruit kasi paano mo kakalabanin yung isang tao na yung katawan niya nagiging blade, di ba? So, yung kahit siko, kahit daliri, kahit anong parte ng katawan, pwede na talagang gawing bladed weapon, guys. So, sobrang palagay ko, isa yan sa pinakamahirap na kalaban guys. Kahit logya yung makalaban niya guys, parang tatarantaduhin lang niya guys. Parang lalaruin lang niya kasi lalo na kapag gumamit talaga siya ng malakas na armament haki. So kaya nasa ano siya guys, sa number 18 siya na ranking ko kasi tatingin ko talaga guys, sobrang overpowered niya guys pag ganun. Lalo na pag kinumbine mo siya with armament haki, kinote mo siya, in-imbue mo siya ng armament haki, sobrang lakas. So parang yung isang buong kamay mo magiging espada siya, tapos iano mo pa siya ng haki, nagiging black blade siya. Sobrang lakas na talaga niyan. So nilagay ko siya sa top 18 ko. So yun yung explanation ko yun guys. Lakas, Supa no Mi Das Bones. At yung naman, number 17 ko is etong Zushi no Mi na pagmamayari ni Fujitora. So, sa tingin ko guys, ito ay, di ba, isa itong Paramecia Devil Fruit. Tulad din siya ng previous na Supa. Yung tatlong previous, yung Mato no Mi, itong Supa no Mi, and then itong present natin ngayon na Jushi no Mi, mga Paramecia Devil Fruit to guys. So, hindi ibig sabihin yan guys na kapag ang isang Devil Fruit ay Logia, automatic na siya na mas malakas kesa sa Zoan or kesa sa Paramecia. Di ba nakita natin dati yun sa yung paglusob ni Sentomaro tsaka ni Kizaru dun sa Sabudi Islands, archipelago yun, or Sabudi, yung sa Sabudi, yung mga groves dun. Pumunta kasi dun si Kizaru. Tapos yung mga supernovas, sila Diesel Hawkins, Scratchman Apo, Rouge, silang lahat doon, si X-Drake. Parang wala silang kalaban-laban, di ba, kay Kizaru. So, parang pinaglalaroan lang talaga sa ni Kizaru doon. Kasi guys, yung storyline kasi nung dati, previous pa yun kasi, pre-time skip pa yun. So, parang hindi pa doon, parang wala pang emphasis doon sa haki. So, parang lang natin guys, picture out lang natin na hindi pa marunong gumamit ng haki yung mga membro ng mga supernova. So, iba na kasi yung sitwasyon ngayon guys. So, hindi na masyadong yung mga logia talaga kasi pagkatapos ma-signify talaga yung importance or significance ng haki sa buong One Piece series. Parang yung logia kasi nagiging ordinaryo na lang. So, pero syempre, iba pa rin yung may logia powers ka, di ba? Kasi naapektuhan mo yung marami ka kasi nagagawa pag logia user ka. Yun nga lang, pag malakas na haki user yung kalaban mo, wag kang don't lower your guard down kasi it will be a tough opponent for you pag nakaharap mo isang napakalakas na haki user. So, hindi ibig sabihin yan is parang kampante ka na kapag isa kang logia user, pwede ka na lang bastang magastang arrogante ka pag kalaban mo ay tihamak lang na
na Paramisha or Zoan. Hindi yun guys. Kita naman natin, di ba, yung ginawa ni Karibo kay Pecoms. Parang ininsulto pa yan talaga si Pecoms, di ba? Kasi Zoan, tapos siya, daw siya, Logia daw siya, pero wala siyang kalaban-laban kasi sobrang lakas ng haki niya ni Pecoms. So, parang kasiraan yun kay Karibo kasi parang sobrang lang siya guys ba, parang hindi siya makapaniwala na ganun pala yung mangyayari. May mas malakas pa lang mga individual. So alam naman natin na Zoan lang yung si Pecoms, pero di ba? So kita naman natin nung niya si Karibo, sinaktan niya si Karibo. So hindi ibig sabihin niya na dahilan lamang na ikaw ay Logia, mas automatic na mas malakas ka kesa sa mga Zoan or sa Paramisha. Hindi guys, lalo na nung nagsimula ng i-emphasize ni Oda yung haki talaga, yung concept ng haki, di ba? So, yun yung guys, yung number 17 ko is yung Zushi Nomi ni Fujitora kasi pwede niyang controlling talaga yung gravity. So, yung gravity, pwede niyang gawin siyang pang-opensiba. So, iba to sa ni paggagamit ng black hole ni Blackbeard. Kasi pagkakalam ko kasi dapat black hole napakalakas na gravity kasi yung black hole kasi kahit liwanag hindi nakaka-escape dyan but hindi naman yan guys kaya nga lagay ko lang doon sa top 20 yung Yami Yami no Mi kasi hindi ako believe doon so ewan ko na lang kung yung ibang tao kasi hindi ko pa talaga nakita sa One Piece guys na OP overpowered yung Devil Fruit na yun. Etong si Zushi Nomi na Devil Fruit na gamit ni Fujitora, malakas to. Alam naman natin yun. Pag kinoncentrate ni Fujitora yung gravity powers niya, parang nasa summon pa niya, di ba? Na-attract pa niya yung mga meteors, so nagiging meteorites. Tapos nakakagawa siya ng napakalaking mga sinkholes, di ba? Tapos yung gravity niya guys, hindi lang up and down, pwede niyang gawing sidewards. So, basta gravity force, pwede niya kahit anong direction guys, pwede niyang gawin yan. Pwede niyang taasan yung antas ng gravity. Pwede din niyang i-negative yung gravity, di ba? Pwede niyang palutangin yung mga di ba? I-levitate niya yung mga bagay-bagay para siyang Diyos, di ba? Pinalutan niya yung mga So, palagay ko guys, yung Zushi Nomi is number 17. So, nararapat lang siya dito kasi sobrang lakas niya. Pero, hindi naman siya kasing lakas ng mga nasa itaas pa na ranking ko. Ito yung sa palagay ko, di ba? So, kung parang iba yung opinion nyo, pwede lang kayong mag-comment sa ibaba kung ano yung nasa isip nyo. Anyways, yun yung pagkakalagay ko sa kanya. Number 16 naman is the OP Nomi. So, etong OP Nomi naman is yung may hawak nito ngayon is si Trafalgar Law. Pero alam naman natin sa latest chapter, di ba, na si Trafalgar Law ay natalo na siya ni Blackbeard. So, baka ninakaw na sa kanya ni Blackbeard yung Devil Fruit niya. Baka na siya, parang sinaksak na siya ni Blackbeard ng mahiwagang kutsilyo na yun, di ba? Yung pang ng Devil Fruit. So, iwan lang natin, pero yung kapangyarihan kasi nito guys is sobrang overpowered din, sobrang lakas din kasi nakaka-create kasi si Law ng parang spherical na teritoryo niya. Sinabi niya yung room, di ba? So, parang nagkakaroon na siya ng operating room. So, pag nandun ka sa sphere na yun guys, na parang operating room ni Law, wala kang kalaban-laban kay Law kasi pwede niyang halo-haloin yung mga yung mga body parts, pwede niyang pagpuputol-putulin, parang ginawa niya sa mga Marines doon sa body, di ba? Parang nilaro-laro lang niya yung mga katawan ng mga Marines. Tapos, di ba, kahit doon sa pang-hazard, parang nilaro-laro na niya parang in-exchange pa niya talaga yung utak, di ba? Yung utak ng lalaki, lagay niya sa di ba? Yung kay Smoker na transfer kay Tashigi, na baliktad silang dalawa, yung si Tashigi nagiging si Smoker.
So yung mga Straw Hats naman, nagkaano-ano yung katawan, parang si Sanji yata, nakuha niya yung katawan ni Nami. Iwan ko lang, nakalimutan ko na, pero nagkaka-exchange sila ng katawan, di ba? Yun yung isa sa kapangyarihan ng OP-OP Nomi. Sobrang overpowered niya. Tapos, kahit, guys, kahit isang buong bundok, guys, kaya niyang hatiin ng walang kahirap-hirap. Isang syudad siguro, pag nalagay mo talaga sa room niya, sa sphere niya na yun, na sinabing room, nagiging operating room, kahit meteor pa yan or meteorite, napakadali lang para kay Law na hatiin, di ba? Kasi nandun ka kasi sa operating room niya. Wala kang kalaban-laban sa isang doktor na mag-ooperate sa'yo. So, hanggat nandun ka sa kapangyarihan niya, sa teritoryo niya, kahit balot pa ng armament hockey yung buong katawan mo, tulad ng ginawa ni sino ba yun? Yung tauhan ni Doflamingo, limutan ko yung pangalan. Wala ka talagang kalaban-laban kay Law doon. Kasi malakas na yung haki ni Law. Tapos, gamit na yung kapangyarihan niya is, nandun ka doon sa operating room niya, siya yung doktor, ikaw yung pasyente, wala kang magagawa kahit anong gawin niya sa'yo, kahit paghihiwalay-hiwalayin yung katawan mo, wala ka talagang magagawa. Kahit buong bayan yung sisirain niya, parang yan lang niya, iwas-iwas lang niya yung yung espada niya, madi-destroy talaga lahat. Yun yung kagandahan ng kapangyarihan ni Law, guys. At saka sabi pa dun sa series na baka yung OP-OP Nomi daw is pwede siyang magbigay ng immortality, di ba? Hindi pa yan talaga na open up o na brought up na ganun talaga, na may posibilidad talaga. Pero alam naman natin na nasabi na yan ni Doflamingo, di ba? So, doon sa series. So, hindi pa natin masasabi talaga kung gaano katotoo yan sa series. Kasi wala pa namang inano din si Oda talaga na ganun talaga yung may parang direction going to that point na magkakaganyan talaga na it will reach to that point na magagamit yung devil fruit niya as some sort of factor or substance that can make a person immortal, di ba? So, yan guys. Yan, lagay ko sa OP-OP Nomi, number 16. Sobrang lakas yan guys. Number 15 naman, no needs further introduction kasi alam naman natin yung kapangyarihan nito. Ito yung Hiei Nomi, yung ice fruit ni Kuzan. So, pero naalala ko lang yung ginawa niya guys, yung sa pang-hazard, yung si Doflamingo ba na parang akma niyang susunggaban si Smoker, diba? Parang papatayin na niya si Smoker, diba? Kasi galit na galit siya. Pero biglang dumating doon si Aokiji, diba? Sabi ni Aokiji, wag mong saktan yan, kaibigan ko yan. Tapos, parang, kasi itong si Doflamingo, parang condescending masyado yung parang narrative, yung yung character niya doon sa One Piece, diba? Parang ipina-project niya doon na parang condescending yung niya doon, yung characteristic niya doon sa yung papel niya sa One Piece. So, tingin niya kasi heavenly yak siya, sobrang conqueror daw siya, sobrang godly yung power niya. Nabihan na siya ni Kusa na wag mo saktan yan, si friend ko yan, si Smoker. Hindi siya nakinig guys, so tinuloy niya pa rin, kaya nag-yellow talaga ginawa siyang yellow ni ni Aokiji, si Doflamingo, tapos yung buong lugar naging yellow. So, ganun kalakas talaga si Kuzan guys. Kahit noon pa, kahit yung first pa lang siya na-introduce, di ba? Alam naman natin yung ginawa niya kina Luffy, kina Nico Robin, at yung iba pang doon sa isla na yun, nagpahinga lang sana siya, pero na-encounter kasi niya doon si Nico Robin, tsaka yung mga Straw Hat Pirates. Wala talaga silang kalaban-laban doon kay Kuzan. Kahit sa Marineford War, nakita natin, di ba, sobrang overpowered talaga ni Kuzan kasi yung buong dagat ginawa niyang, yung tsunami ginawa niyang yellow, di ba? Ganun kalakas guys yung kapangyarihan ni Kuzan. So,
Pero despite na sobrang lakas ng kapangyarihan ni Kuzan guys, nilagay ko lang siya sa number 15 kasi tingin ko may mas ibang mga devil fruit pa na sobrang lakas din na mas nakakaangat pa kaysa sa kapangyarihan ng Hiyei no Umi, yung Ice Ice fruit. Yung number 14 is yung Doku Doku no Umi ni Magellan. So, alam naman natin, di ba, si Magellan is the previous chief warden dun sa, ano ba siya yan? Warden or jailer? Limutan ko lang, pero siya yung pinaka-chief dun sa Impel Down. So, kahit nga yung buong Blackbeard Pirates, guys, wala talagang magawa. Mamamatay na sana sila kung hindi lang talaga sila binigyan ng antidote ni Shiryu, guys. Pwedeng patay na lahat yung Blackbeard Pirates kasi yung kapangyarihan kasi ni Magellan, although hindi siya logya, pero kaya niyang magpalabas sa katawan niya ng mga very, very poisonous na substance. Yung poisonous na substance na yan, nanunuot yan sa katawan ng kung sino mang tamaan ng kapangyarihan ni Magellan. So, pag natamaan ka niyan, talagang mapupoison ka at pwede mo talaga ikamatay. Kahit nga si Luffy, di ba? Muntik nang ikamatay ni Luffy. Kung hindi siya nasalba ni Emporio Ivankov, talagang dedo na rin si Luffy, di ba? Ganon din sila Whitebeard yun at yung mga kasamahan niya. Kasi yung kapangyarihan ni Magellan parang nagiging Hydra siya, di ba? Nagiging water dragon siya. Tapos i-engulf ka niya. Tapos maghihilamos, maliligo ka talaga ng poison. Sino ba namang taong hindi makakaano doon? Parang sino bang taong mabubuhay pa kung hindi ka pa naman talaga di ba? Kung medyo nasa tamang pag-iisip ka pa, pag naano naano ka talaga ng poison, pag naliligo, yung isang kapiranggot nga na poison, pag naano mo yan, nasubukan mo malulun, parang laking problema na, ma-hospital ka na, di ba? Paano pa kaya pag naligo ka talaga ng poison? So, parang ikaw, sobrang nun guys, pwede mong on the spot, pwede mong ikamatay talaga. May ibang poison guys, kahit hindi mo inumin, kahit hawakan mo lang, pwede mong ikamatay. May mga halaman kasi na gamit sa medisina, yung mga sobrang lakas talaga ng mga medicines. Halaman lang siya guys, pag hinawakan mo siya, nasusugatan ka. Tapos, kapag nasusugatan ka, yung poison nanunuot sa sugat, sa open wound. So, nakalimutan ko lang yung anong mga klase ng halaman na yon, pero parang andun yata yun sa South America na kapag hinawakan mo lang siya guys, is wala kang masyadong ginagawa, hahawakan mo lang, masusugatan ka na agad. Tapos, yung poison niya, manunuot yan sa open wound, yun sa sugat. So, laking problema guys. Laking problema talaga. So, ganyan yung power ng poison guys. Lalo na si Magellan na parang siya yung pinaka talaga ng mga poison. Siya yung pinaka Panginoon ng mga poison, di ba? Ewan ko lang kung kaya siyang anuhin ni Reggio guys ng Germa 66. Palagay ko hindi kakayanan ni Reggio yung kapangyarihan ni Magellan guys. Kasi sobrang si Magellan na mismo yung poison At nakakalikha talaga siya ng sobrang malahiganteng Hydra na poison. So pag tamaan ka niyan, siguro magdasal-dasal na lang. So ganun guys, ganun kalakas yung kapangyarihan na guys at number 14. So ano pa ang mas malakas sa Doku Doku no Umi ni Magellan? Number 13 is the Gura Gura no Umi ni Whitebeard tsaka ni Blackbeard na rin. So alam naman natin guys na yung previous wielder ng Gura Gura no Umi, yung Quake Quake fruit or Tremor Tremor fruit ay si Whitebeard, diba? Tapos nanakaw siya ni Blackbeard sa hindi malamang paraan, diba? Parang pumasok lang doon si Whitebeard tapos ninakaw na yung kapangyarihan ng Devil Fruit ni Whitebeard. So, dalawa kasi yung powers ngayon ni Blackbeard. Yung isa, walang silbi, yung Yami Yami no Mi. At yung isa naman is talagang very destructive yung power. Ito yung Gura Gura no Mi ni Whitebeard. Kasi ito daw yung sobrang lakas nito guys. Pagkakaalam ko, sabi ni Oda, ito raw
na prutas na to, itong Gura-Gura no Mi, ito raw yung pinakamalakas na prutas sa hangay ng mga paramisya. Yun yung ni Oda, guys. Ito naman ay totoo talaga sa One Piece. Pero kung ako lang yung paanohin, guys, kung parang parang i-analyze mo siya personally ba, na hindi ka nagre-rely doon sa sinasabi ng author mismo. Kung ako yung author mismo, kung ako siguro si Oda, magkaibang Oda, ibang klaseng Oda. So kung ako lang, hindi ko siya, parang sa akin, guys, hindi. Ginawa lang talaga siya ni Oda na pinakamalakas sa paramisya kasi alam naman natin yung Japan palaging nililindol yan at saka nagkaka-tsunami. So parang to pay respect doon sa earthquake, guys ba. So parang ginawa niyang pinakamalakas daw yung Gura-Gura no Mi. Kasi sabi pa ni Sengoku, di ba, na ito raw yung pinaka-delikado na devil fruit kasi ito yung devil fruit na kayang sumira ng buong mundo. So make sense naman na pwede. Pero tingin ko, guys, imposible naman kung sinang bobo na sumira sa buong mundo paggamit niya yung Gura-Gura no Mi. Pag nasira yung mundo, paano ka pa mabubuhay, di ba? So isang lang siguro, isang lugar lang yung gusto mong sirain kasi pag marami ka talagang sinira, pati kasi ikaw madadamay. So kahit gano'ng kalakas yung devil fruit power mo na yan ng Gura-Gura no Mi, hindi mo talaga siya magagamit ng para bang abnormal na talaga na paggagamit kasi alam mo naman yung mangyayari. At saka sa tingin ko, guys, tingin ko hindi siya talaga yung pinakamalakas sa akin lang, guys, pero kay Oda, syempre malaki yung respeto natin kay Oda. Naniniwala tayo na ito nga yung pinakamalakas sa paramisya, pero para sa akin lang, guys, personally, hindi ito ang pinakamalakas, guys. So natalo nga siya, di ba, ni Admiral Akainu dun sa Marineford War. So itong kaya lang nitong Gura-Gura no Mi talaga, guys, is, di ba, pag sinabing tremor, earthquake, so mayroon siyang vibrations. So pag kinalaban mo siya sa ice-based fruit tulad ni Kuzan or ni, let's say for example, ni Moonlet, yung snow fruit, talagang hindi mo siya ma-encase into ice, di ba? Kasi may vibration kasi yan eh. Yung vibration kasi yung mga molecules, yung mga atoms doon, parang yung mga neutrons, electrons, parang doon sa loob ng pag meron kasing vibration, yung nagki-create kasi siya ng parang ng heat din, tsaka pag constantly vibrating kasi yung guys, hindi mo siya kaya talagang i-freeze, guys, pag vibrating yung so kung panlaban lamang sa mga ice-based food, talagang effective siya. Pero pag kinalaban mo naman siya sa guys, makapangyarihan na tao na gumagamit ng haki, paano kaya yan mangyayari, guys? Kasi di ba, pag halimbawa sumuntok si Whitebeard na parang may tremor, di ba? Kasi parang wala talagang physical na tremor na nangyayari, yung parang dinidepect lang doon sa One Piece, parang yung hangin lang yung sinusuntok parang yung space lang yung sinusuntok ni Whitebeard or Blackbeard, tapos nag-create siya parang parang mga ugat-ugat, di ba? Parang nabibreak yung glass ba? Parang ginawa niyang glass yung hangin, tapos pag sinuntok niya, napapasag siya, tapos nag-quake na. Pero paano pag yung nakalaban mo si Shanks? Paano kaya mangyayari yan Pag yung haki ni Shanks sobrang lakas, hindi mo naman kayang sa tremor fruit mo or anuhin mo yung tao na sobrang lakas ng Ganker or Saki. So, palagay ko, hindi siya effective dun sa mga tao or mga character sa One Piece na sobrang lakas talaga ng haki. Or, basta, lang, guys, kasi yung power kasi niya, guys, is parang earthquake. So, it will damage the surroundings, ganyan. It will damage the terrain. Pero, depende kasi sa kalaban, guys, Pag mga malalakas na haki user, pero hindi masyadong connect pag ginamit mo siya sa ganun. Paano mo, di ba yung ginawa kasi niya kay Akainu, na-remember ko lang, parang at point blank, parang smash,
ginawa ni Whitebeard na smash yung smash at point blank, 'di ba, si Akainu. Pero pagka kasi hindi kasi na parang hindi kasi na protektahan ni Akainu yung sarili niya. Parang hindi niya parang parang hindi siya sinangga ba, hindi niya sinangga yung point blank attack ni Whitebeard. So iba naman yung mangyayari kasi guys kapag yung mga kalaban tulad na Shanks, Ben Beckman, di ba, yung mga malalakas ba? So, yung mga proficient hockey user, yung kay si Larry, paano mo gagawin yun? Parang masisira lang yung surroundings, pero yung tao mismo, baka pigilan lang yan ni Silver's Larry ng isang daliri lang, di ba? Paano pag mag-quake? Yung kay Goldie Roger nga, kahit na ginata, hindi nagamit ni Whitebeard yun, yung power niya, yung lang yan talaga, yung clash lang talaga ng hockey nila, di ba? Kasi parang hindi ko mag-gets kung paano gamitin yung Tremor Fruit sa isang napakalakas na hockey user. Yung masisira lang yun talaga, yung surroundings, number one, yung lupa, di ba? Pero yung tao, paano? Yung vibration naman, nandun lang yun sa hangin. So, depende yun, guys. Pag hindi masyadong malakas yung hockey user, baka siguro masasaktan talaga. Pero pag sobrang lakas ng hockey user, hindi ko masyadong alam yung mangyayari. Kaya nilagay ko lang siya doon sa number 13 at baka maraming mag-react. So, paki-comment na lang. Then number 12, slightly above the Gura no Mi is the Pika no Mi ni Kizaru. So, alam naman natin yung power na to ni Kizaru is light, di ba? Pero itong Pika no Mi, parang pwede niyang gawin dyan is gawin niyang laser. So, super concentrated light. Gawin niyang laser para maging destructive siya. Yung laser naman guys, sa totoong buhay, hindi naman yan talaga sumasabog. Nakakatawa lang dito sa One Piece kasi pag tinira ni Kizaru, sumasabog, di ba? May sumasabog, hindi guys Kapag nanonood ka ng Star Wars, kasi yung Star Wars kasi, parang yung espada ng Star Wars, ginamitan nila ng force. Itong force naman, nagkakaroon siya ng parang plasma, laser na yun So, yung nagagawa kasi ng laser guys, pag tinamaan ka kasi ng laser, kahit metal ka pa, or anong klaseng metal na sobrang tigas ng metal na yan, pag tinamaan talaga ng laser, putol talaga yan guys. Pero hindi ko naniniwala na sa sabog. So, kahit yung manonood tayo ng mga pelikula na may laser, di ba? Parang tumitira ng laser, hindi naman talaga siya sumasabog. Na lang siya guys. Let's say, yung laser pag tinira na parang it will make a hole lang, parang it will drill a hole. So parang kayong tao pag inano mo yan ng laser, let's say, pag binaril mo yan ng laser, yung laser tatagos dun sa katawan ng tao, it will create a small hole pero hindi sasabog guys. So, iba kasi yung dun sa One Piece parang may lasers at may sasabog, hindi naman talaga yan nangyayari sa totoong buhay, di ba? Kagandahan lang yan guys is, sari-sari kasi yung attacks ni Kizaru, di ba? Meron siya doon yung parang mga lights na nagiging mga bola-bola, napakaraming bola ng lights, tapos pag tinamaan kayo, masasabog yun. So, tapos nagkakaroon pa siya ng yung bilis niya guys, nagiging kasing bilis na siya ng di ba? Yung gamit na bilis ni Kizaru, nagiging light speed na rin yung actions niya, di ba? You can transfer from one place to another at light speed kasi nga light siya, di ba? So, lakas niyan guys, pero hindi siya, meron pang mas malakas sa kanya. So, alam naman natin, di ba, si Kizaru sobrang lakas niyan dahil sa Devil Fruit niya. So, yung mga supernova nga, si Basil Hawkins, parang nilaro-laro lang niya parang tinitira-tira-tira niya, di ba? Tapos sabi pa niya doon, hindi ka naman logia, di ba? Kaya, pwede kong tirahin to. So, maraming na doon guys, marami sigurong tauhan si Hawkins na namatay sa ganun, nasugatan sa ginawa na yun ni Kizaru.
Pero nakakatawa lang kasi pag tira ng gano'n ni Kizaru, parang may sumasabog talaga, di ba? Hindi yan totoo guys. Kahit sa totoong buhay guys, hindi yan mayayari. Walang sasabog sa laser guys. It will create a hole lang guys. Parang yung hole lang na talagang tatamaan ng laser. Yun yung mangyayari doon. Maliban na lang siguro kung tatamaan ng laser is tangki ng gasolina, sasabog talaga yan. So number 11 is itong kapangyarihan ni Charlotte Owen. Itong tawag dito is Netsu Netsunomi. So itong Netsu Netsunomi guys, sobrang delikado to na Devil Fruit guys, kaya almost nandun na siya sa top 10. Sobrang lakas nito guys. Actually maraming na belong dito sa top 20 ko na to na mga anak ni Big Mom. So sobrang lakas nitong Netsu Netsunomi guys. Yung ginawa nga ni yung hinabol nila yung mga Straw Hats, 'di ba? Yung ginawa ni Charlotte Owen diyan, nilagay nila lang yung kamay doon sa tubig, tapos yung ocean nagbo-boil na siya. Sobrang lakas niyan, guys. Imagine niyo na lang guys na yung 'di ba naalala niyo yung si Aokiji nandun sa isla, tapos yung may seeking pa nga doon tapos paakmang kakainin na siya hindi siya seeking, sorry guys, parang monster lang ng guardian lang siya ng dagat doon. Tapos akmang kakainin na niya si Aokiji, tapos nag-ice time ba yun or ice age? Ginawa ni Aokiji, ginawa niyang yellow yung buong karagatan. Ang gagawin lang nun ni Oben guys, lalagay niya lang yun yung kamay niya dun sa yellow. I-melt niya lahat ng na yun guys, yung lahat ng yellow yun, tapos hindi lang niya kayang i-melt agad yun, kaya pa niya yung ipa-boil talaga guys. So yung buong karagatan parang magbo-boil siya guys sa sobrang init. Imagine niyo na lang guys, ganoon kalakas yung kapangyarihan ni Oben guys. So pag hinawakan mo si Oben, talagang mafe-feel mo na pag in-increase niya yung temperature niya sa sobrang init, hindi talaga kaya, mag-molten hot na siya guys. So, talagay ko pag nag-battle siguro si Aokiji tsaka si Charlotte Owen, hindi mananalo si Aokiji kay Charlotte Owen guys. Kahit former admiral pa si Aokiji. Alam naman natin si Charlotte Owen, high-ranking officer yan ng Big Mom Pirates, kaya hindi din yan basta-basta. Pero palagay ko, in terms of powers, is mas superior yung Netsu Netsunomi kaysa sa ice, di ba? Pwede niya kasing i-melt yung ice, tapos pag na-melt niya yung ice, pwede pa niyang i-boil yung dagat, di ba? Ano ba Tagalog ng boil? Basta i-boil niya yung dagat. So ganun yung mangyayari. So siguro ang pwede pa doon na magka-level pa siguro doon is etong Netsu Netsunomi tsaka yung Mago Mago Nomi, baka pwede din. Pero palagay ko mas pa rin yung Mago Mago kaysa Netsu Netsu, di ba? So ayun guys, yung Netsu Netsunomi na yan, isa yan talaga sa pinakamalakas guys. Parang masyadong OP yung power na yan lalo na pag hinaluan mo pa yan ng haki. Yung user is yung wielder ng Netsu Netsunomi is a proficient haki user. Lalong magiging mahirap kalabanin guys yan si Charlotte Owen. Sobrang baka hindi kayanin talaga, kasi pag ginawa mong molten yung kamao mo, pag sumuntok ka kasi ng kahit ng anong bagay, pag sobrang molten talaga ng mo, nagiging automatic abo yung mga bagay na yun, di ba? Di ba yun yung pag gumagawa ka kasi ng handle ng bolo or ng kutsilyo, iinit mo lang yung puwitan ng bolo or ng kutsilyo before mo ilagay doon sa kahoy. Pag nilagay mo yun, yung kahoy talaga yan, guys, uusok talaga, tapos it will create a hole talaga, guys. So, para mapapasok mo yung puweta ng kutsilyo or ng bolo, tapos
Ganun kalakas guys. So, imagine niyo lang na ganun din ang kapangyarihan ni Open. So sobrang lakas niyan. Kaya talagang ah ano bang Tagalog ng boil? Tingnan natin guys, boil Tagalog. Pakuluin. So pwede niyang pakuluin yung guys, yung karagatan. Ganun kalakas. So next guys is number 10, nasa top 10 na tayo, is parang nagkaano lang talaga sila ni Akaino, di ba? Parang magkapit-bahay lang sila kasi sobrang lapit lang nila. Number 11 is yung Netsu. Ito namang number 10 is the Mago no Mi. Itong Mago no Mi guys, sabi ni Akaino, yung wielder nito si Akaino, sabi ni Oda, na ito sa buong One Piece daw, ito yung devil fruit, ito yung sinumpang prutas na may pinakamataas na antas ng opensiba. So, in terms of offensive prowess, ito daw yung pinakamalakas guys. So, sinabi pa nga niya doon na ito daw Mago no Mi mas malakas pa daw sa Mera no Mi. Sa One Piece guys, yun. Pero sa totoong buhay guys, mas malakas yung apoy guys kaysa sa magma. Kasi ang gumawa kasi ng magma is yung sobrang init, di ba? Yung apoy. Kayang gumawa yung ordinary yung lupa guys or bato. Pag nilagay mo yan sa apoy na sobrang init guys, magmi-melt yan guys. Yun yung magiging magma guys. Pero yung magma, hindi niya kayang ipaapoy lahat ng nadaanan niya. Halimbawa, yung nadaanan ng magma is semento or bakal, hindi yun pwedeng umapoy, di ba? So, di ba? So, makes sense talaga na mas malakas talaga in real life yung Mera no Mi kaysa sa Mago no Mi. Kasi yung bato, pag tinira mo yan ng sobrang init na apoy, nagiging magma yan. Pero yung magma, pag dumaan yan sa bato, yung bato hindi niya kayang paapoyin. So, ganun guys, yung ibig sabihin ko na mas malakas yung Mera no Mi kaysa sa Mago no Mi. Pero, ganun pa man, ganit sa One Piece kasi, iba kasi yung mundong ginagalawan nila. Kaya sabi ni Oda, mas malakas, mas superior daw yung Mago no Mi kaysa sa Mera no Mi. Pero yung Mera no Mi guys, hindi ko na sinama dito guys. Sa top, ko na to, parang hindi siya umabot dun. Even though, kung one-on-one lang, mas malakas yung palagay ko, mas makapangyarihan yung Mera no Mi kaysa sa Mago no Mi. Pero ito sa list na to, hindi ko na siya sinama kasi doon nga sa qualification ko na yung sa Haki, kasi sobrang ng Haki kasi pag nung na-introduce kasi yung Haki, parang nakunan kasi ng invincibility yung mga Logia. Parang dati akala natin invincible talaga, di ba, yung mga Logia, pero nung na-introduce yung Haki kasi parang naging normal na lang yung Logia, tapos pwede mo na silang saktan, pwede mo na silang paslangin, di ba, yun yung Pero dahil sa sobrang laki ng respeto ko kay Oda guys, kaya nilagay ko yung Mago no Mi na yan sa number 10. Kasi alam naman natin din, di ba, yung nakita natin yung ginawa ni Akaino dun sa Marineford War. 2 butas pa talaga yung ginawa niya sa katawan ni Whitebeard, di ba? Dun sa kapangyarihan ng magma niya. So, sobrang OP din guys. So, nilagay ko siya sa number 10. And then, number 9 guys is the Uwo no Mi Model Serio. Ang gumagamit ito guys is si Kaido. So, si Emperor Kaido. So, yung gumagamit ng yung Uwo no Mi Model Serio. Yung Uwo no Mi guys, parang isda siya, di ba? Parang isda na prutas. So, pero yung model dyan is, kasi guys, pagkakaalam ko kasi guys, parang may model to ni Oda sa mga eels. Kasi, yung mga eels kasi sa Japan guys, sobrang, yan sa Japan, di ba? Parang treasured yan doon sa Japan kasi
dahil sa dish nila na unagi, di ba? So, mga eels. At yung mga eels kasi, courting dragon talaga sila, di ba? So, yun nga, ginawa nilang isda-isda fruit, models dragon. So, at yung dragon naman ni Kaido guys, sobrang laki guys. To the point na parang 1/4 or 1/3 na siya ng almost 1/3 or 1/4 na siya ng size ng isang full-grown sea king. Ganun kalaki yung dragon form ni Kaido. Tsaka pag nasa dragon form pa talaga si Kaido, pwede niya gamitin yung iba-ibang klaseng elements guys, like yung lightning, yung hangin, yung apoy. Parang pwede siyang mag-create ng tornado, di ba? Parang sobrang kayang gamitin na ni Kaido yung iba't ibang klaseng mga elements, yung lightning. Tapos pwede siyang lumikha talaga ng yung bolo breath niya, yung dragon's breath niya, di ba? So, sobrang lakas, tapos physically imposing na yung dragon form niya. Pwede niyang wasakin kung ano man gusto niyang wasakin. Pwede niyang kalbuhin ng isang bundok, or pwede niyang isang hataw lang sa buntot niya. Pwede niyang sirain ng isang buong bayan. Sobrang laki kasi ng ni dragon form ni Kaido. Tapos physically imposing, tapos may powers din siya ng mga elements. So nilagay ko siya dito sa sa top 9 ko. Kasi alam naman natin sa sobrang lakas ng devil fruit na yan, kita naman natin yung ginawa ni Kaido, di ba, sa mga scabbards. Tapos ilang beses niyang tinalo si Luffy talaga, bago talaga na tuluyang tinalo ni Luffy si Kaido for good. So, nilagay ko siya dyan sa number 9 guys. And then, itong devil fruit na to is mythical Zoan siya. At sabi ko nga, itong mga mythical Zoan na to, ito yung mga pinakamalakas talaga na type ng devil fruit sa One Piece universe. So, nandun siya sa number 9 at deserving siya dyan sa position na yan. So, yung number 8 naman is, nilagay ko dyan is Mochi no Mi, Charlotte Katakuri. So, maraming tatanong, bakit mo siya nilagay sa number 8? Ibig sabihin ba yan, mas malakas pa siya kay Kaido? Sa One Piece guys, siguro si Oda, yung niya, mas malakas talaga si Kaido kay Katakuri. Pero para sa akin guys, in terms of devil fruit, kung ako lang yung author ng One Piece, palagay ko mas malakas tong devil fruit na tong Mochi no Mi na to, na isang special Paramecia devil fruit, kaysa sa ni Kaido, yung Zoan ni Kaido. Bakit ko nasabi yan? Kasi sa Mochi kasi guys, pwede kang mag-mold ng kahit anumang shape na gusto mo, gaano man yan kalaki, gaano man yan kaliit. Actually guys, pwede ngang lumikha si Katakuri ng Mochi na dragon ng kasing laki ni Kaido. Ganon, pwede siyang gumawa nun guys, kasi lalo na't awaken na yung devil form niya, di ba? So, sa sobrang lakas pa niyan guys, pag binalo talaga ni Katakuri ng armament haki yung niya, sobrang mahirapan dun si Luffy guys. Yung pagkaka-remember ko lang guys yung sobrang pinaka na-thrilled talaga ako na fight ni Luffy talaga sa buong One Piece is number 1 is yung fight niya kay Rob Lucci. Yun talaga yung pinaka the best na fight ever sa One Piece guys, na fight ni Luffy is yung fight niya kay Rob Lucci, diba? And then number 2 is yung fight ni Luffy kay Enel dun sa Skypiea. Yun yung number 2 na pinaka magandang fight ni Luffy, kasi parang nanglalamang na doon si Enel, di ba? Parang gumamit na siya ng mga dirty tactics, kasi alam naman kasi niya na hindi niya pwedeng masaktan si Luffy, kasi si Luffy parang hindi siya apektado ng kuryente talaga, ng kidlat, kasi yung katawan niya is made of rubber. So parang gumamit na si Enel doon
hindi naman natin masasabing pandaraya kasi wala naman talaga siya magagawa kay Luffy. So, gumamit siya ng ibang pamaraan. Pero yun nga lang, medyo dirty na, di ba? Dirty tactics na para lamang siya manalo. Pero, pagkakasabi ko lang noon, itong Mochi Mochi no Umi kasi may characteristics kasi din siya ng Lugia. Para siyang Lugia kasi yung katawan ng ni Katakuri nagiging Mochi din, di ba? Tapos awaken pa siya. Tapos yung ano ko lang guys, kasi pag gumawa kasi si Luffy na for example King Gun, King Kong Gun o yung mga ano niya, di ba, yung mga jet ano niya, mga jet pistol niya, yung anong klase mga attacks ni Luffy, parang kinokopya lang siya ni Katakuri, pero yung ginagawa ni Katakuri is mas nilamangan pa niya in terms of size. Kasi yung mochi niya, sobrang advanced na yung paggamit niya ng mochi. Kaya yung mga atake ni Luffy, kinokopya niya lang talaga, pero mas nilakihan niya. So ito yung delikado dun sa Devil Fruit na yan. Yung abilidad niya is para siyang goma at saka gum na powers din. Pero dahil sa pag binalot mo siya ng sobrang lakas ng haki, masyado siyang destructive. At lalo pa ng awakened version niya, parang sumusulbot na siya sa magkabilang parang nakalutang siya doon sa hangin. Sobrang lakas niya guys. Tingin ko mas malakas pa talaga siya kaysa sa Mago-Mago no Umi. Kaya ko siya nilagay dyan. Mas malakas pa siya sa power ni Kaido. In terms of Devil Fruit lang guys hindi naman talaga in terms of character. Kasi alam naman talaga natin na mas malakas si Kaido kaysa kay Katakuri. Kasi si Katakuri lang yan first commander lang yan ni Big Mom. Si Kaido siya na mismo yung leader, di ba? Doon sa pirate crew niya. Pero deserving tong Mochi na to guys at number 8. Kasi nga sobrang OP niya na Devil Fruit. At yung number 7 naman, isang Tori Tori no Mi model Phoenix ni Marco. Alam naman natin na yung Phoenix form nito ni Marco is indestructible, di ba? Kasi yung Phoenix kasi mythical bird yan na parang it will go into the sun, it will burn itself, and then it will rise from the ashes, renewed, reborn. So, parang immortal siya guys. So, hindi, immortal talaga siya guys. Yun yung pagkakaano ng yung myth about the Phoenix, di ba? So, Phoenix is known to be a life force lang, parang life energy lang siya. Wala talaga siyang parang element din siya ng apoy. So, wala talaga siyang exact form talaga. It will take the form of a figure of the bird, but it will immerse itself in the fire of the sun or the yung apoy. Parang maliligo siya sa pool ng apoy, tapos it will rise up from the ashes as a reborn mythical creature, the Phoenix, and it will do it again and again. So walang kamatayan tong Phoenix to guys, immortal to guys. So yun na nga, puting ng atake si Marco, parang may karakteristik talaga ng Logia, di ba? Parang yung mga bala, yung mga yung mga atake ni Kizaru ng mga bula-bula ng laser, parang tumatagos lang sa katawan ni Marco. Hindi lang siya hindi siya naapektuhan. At pag naman si Marco sa kanyang human hybrid form, parang nasusugatan siya. Pag naka-Phoenix form na siya, pwede niyang lang doon, lalagay lang niya doon yung blue flames niya, gagaling agad, di ba? So, parang invincible siya. May katangian siya ng Logia. At kita naman natin talaga yung kapangyarihan ni Marco, di ba? Kahit sa latest chapters dun sa Wano Kuni. Tapos, lalo na dun sa Marineford War. Siya lang yung nakalaban niya yata halos lahat ng admirals, di ba? So, using his Devil Fruit powers, yung mythical Zoan niya na Tori Tori no Mi model Phoenix. So, ganun kalakas yun guys. Super lakas, kaya nandun na siya sa top 10. Number 7 siya.
Ito namang number 6, maniwala kayo sa hindi, pero nilagay ko talaga siya dito, is etong Buki Buki no Mi ni Baby 5. Na siguro naalala niyo pa si Baby 5, yung tauhan ni Virgo pala yung pangalan nun, guys. Yung executive ni Doflamingo na nakalaban ni Lo, di ba? Yung hinati-hati ni Lo yung katawan gamit yung room power niya. So, parang si Baby 5, hindi siya under pala ni Virgo. Under pala siya ni Treble, di ba? Ng grupo ni Doflamingo's family, di ba? So, itong Buki Buki no Mi kasi, mga guys, ang power nito is ginagawa nitong yung iba't ibang parte ng katawan ni Baby 5, kahit buong katawan ni Baby 5, pwede niyang gawin talagang sandata, pwede niyang gawin kutsilyo, espada, pwede niyang gawing naginata, pwede niyang gawing yung mga shotgun, tangke, yung cannon, yung kamay niya, pwede niyang gawing machine gun or high-powered na firearm. So, ang kagandahan kasi sa power ni Baby 5, guys, hindi yan ganong kalakasan doon sa One Piece. Yung pagka-depict niya doon sa One Piece series, hindi yan, parang ini-ignore lang, di ba? Parang hindi masyadong malakas, hindi masyadong importante. Pero para sa akin, guys, kapag yan yung kapangyarihan siguro ni Luffy, guys, or ni sino mang karakter dyan sa One Piece na very proficient in using the 3 forms of haki. Combine mo yung advanced armament haki, tapos advanced Bososhuku haki, tapos parang advanced Kankeros haki na rin. Pag yan yung guys, pag yan yung devil fruit mo, yung Buki Buki no Mi na yan, iwan ko na lang, guys, kung hindi ka pa magiging isa sa pinakamalakas na karakter sa One Piece. Kasi pag gumawa ka ng armas galing sa Buki Buki no Mi, tapos i-encase mo siya or ibabalot mo siya sa armament haki. Let's say, for example, gagawa ka ng tanki or baril, galing sa Buki Buki powers mo, tapos yung pagka-fire mo ng firearm mo is binalot mo siya ng haki. Kung sino mong tamaan yun, guys, dedo talaga, guys, kahit logia pa. Delikado, guys. So, pag nagiging espada yung katawan mo, yung ulo mo nagiging sight, tapos mo yan, in-encase mo yan with haki, very strong Conqueror's haki or armament haki, at parang mo na rin yung observation haki mo na parang ipipredict mo yung next move ng kalaban mo. Ay nako, guys, iwan ko na lang. Kasi pag, di ba yung advanced na observation hacking, nakikita mo yung future. Ibig sabihin yan, pag naka-engage ka in combat with an enemy or an opponent, so mapipredict mo talaga kung ano yung next move niya. Parang yung almighty ni Yhwach doon sa Bleach, di ba? So, malalaman mo na yung next move niya, mapipredict mo na dahil sa advanced observation hacking mo. Tapos, yung katawan mo pa, gagawin mong weapon, babalutin mo siya ng kung bladed weapon yung ginagawa mo, pwede mo siyang gawin black blade kasi babalutin mo siya ng armament haki. Guys, sobrang lakas talaga ng Buki Buki no Mi, guys. Kung ako lang yung magde-decide, di ba? And lagay ko siya sa top 6. Number 5 naman, guys, is itong Jiki Jiki no Mi ni Eustace Kid. Ito kasing Jiki no Mi ni Eustace Kid. Ito kasi yung equivalent na kapangyarihan ni Magneto doon sa X-Men. So, hindi siya masyadong binigyan ng kabuluhan ni Oda, guys. Hindi siya masyadong binigyan ng parang break ni Oda. Kasi, di ba, alam naman natin na yung ginawa lang ni Eustace Kid para matalo si Big Mom, parang ginawa niyang klaseng pump ba yun, di ba? Kasi yung kapangyarihan kasi
ni Eustace Kid is katulad din ng pamorma niya. Kasi yung pamorma kasi ni Kid, parang old school punk yan eh. Yung mga parang may lipstick na ganyan. Tapos yung buhok niya, parang yung mga punk dati, di ba? Yung mga punk rock. So, yung mga atake ni Kid na magnetic powers niya, may sinasabi siyang punk dun. Parang gumawa lang siya ng laser dun. Diba? May lumalabas na laser sa ginawa niyang sandata gamit yung mga metals niya dun sa magnet niya. Pero kung ako lang yung paanohin guys, ako lang yung magde-decide talaga. Ako lang magde-design ng character na kay Eustace Kid. Gamit ko yung powers ng magnet niya. Basta't mga metal guys, kahit sa loob ng katawan ng tao, yung mga buto natin gawa sa metals yan eh. May mga metals talaga dyan. Diba? May mga metal components yan. Any part of the body, kahit nga yung tubig, pwede natin yung i-magnet, diba? Kagaya ng pag-magnet ng moon sa ating karagatan. Kaya nga nagkakaroon tayo ng low tide at high tide. Pwede kasi yung i-controlin guys, gamit yung magnet. So, pag ginawa mo kasi si Eustace Kid na magkasing kapangyarihan na sila ni Magneto dun sa X-Men, sobrang overpowered na ni Eustace Kid guys. So, parang siya na yata yung isa sa pinaka-overpowered dun. Baka isa pa siya sa magiging pinaka-powerful na dun sa One Piece universe. Kaya siguro hindi masyadong inano yan ni Oda kasi parang masisira yung, di ba, yung spotlight sa ibang supernova at saka kay Luffy. Parang mapupunta dun lahat kay Eustace Kid. Kasi ganoon naman talaga. Yung mundo natin, gawa yan sa magnetic field eh. So, yung nagpapatakbo ng solar system natin, galing yan sa magnetic field. So, ganun kalakas supposedly yung powers ng guys, yung mga magnetic powers, mga magnetic field. So, yung katawan mismo ng tao nga, may mga may mga metal components yan. So, pag ginamit yan ni Eustace Kid, talagang parang pwede kanyang isain gamit lang yung yung kamay niya. Kasi magnet kasi yung powers niya. Sobrang OP ni Magneto guys. Yung makatatalo lang kay Magneto dun sa X-Men talaga is yung Phoenix lang na Dark Jean Grey, di ba? Dark Phoenix. So, ganun sana din kalakas si Eustace Kid, pero hindi yan yung pagkakaano ng character niya dun sa One Piece. Kaya parang nerfed, na tawag tong nerf masyado yung parang hindi siya na sobrang lakas niya dun sa One Piece pa. Pero para sa akin talaga guys, yung magnetic powers ni Eustace Kid supposedly is given more beyond dun sa pinakita pa ni Oda kasi sobrang lakas talaga guys. Imagine nyo lang sa Magneto dun sa X-Men, kaya yung gawin ni Eustace Kid, pero Oda would rather not do it because it will steal the limelight from everybody dun sa One Piece, yung mga Worst Generation, di ba? So kung ginawang super OP ni Eustace Kid doon gamit ng kanyang Jiki no Mi. At then ang number 4 guys is itong Guro no Mi ni Enel. Bakit ko nga ba nasabi na itong Guro no Mi ni Enel is at number 4? Kasi pagkakalam ko guys, sobrang OP talaga ng Guro no Mi guys ni Enel. Mas powerful po to guys kaysa sa kapangyarihan ng Pika no Mi. Kasi yung Pika no Mi naman, yung nagagawa lang niya is laser, di ba? Yung laser naman guys, hindi naman yan automatic nakakasunog ng metals eh. It will take some time, mga ilang oras siguro, or ilang minuto siguro, bago ka talaga makakapag-drill ng hole gamit lang yung laser. Hindi yan sasabog guys ha. Opposite yan doon sa pinakita ng One Piece na pag tinamaan ka ng laser parang masasabog. Hindi. Yung totoong laser guys, pag tinamaan ka yan, magbobore lang siya ng hole. So, yung metal yung laser mo, it will buy some time bago talaga makakapag-drill ng hole gamit yung laser. Pero guys, itong Guro no Mi, itong kuryente guys, itong kidlat, in the blink of an eye guys, kaya niyang tunawin yung metal or
kaya niya talagang i-evaporate yung metal. Ganun kalakas yung kidlat guys. It is 1,000 million times more potent than a laser beam, yung lightning. So, ganun siya guys, kasi yung lightning kasi, it's ilang libo or ilang hundreds of thousands yan na mas mainit kaysa sa corona ng araw. Itong corona ng araw, surface of the sun, it is the hottest part of the sun guys. Hindi yung core ng sun yung pinakamainit. Yun yung outer na layer ng sun, yung sa may corona. Yun yung pinakamainit. At yung lightning, 1,000 times pa doon or mga ilang libong times pa na mas mainit kaysa doon sa surface ng sun. Kaya masasabi ko na itong guro-guro Nomi ni Enel, sobrang malakas talaga ito. Mas malakas pa to sa Pika-Pika Nomi at sa iba pang, kung sa ano lang guys kung sa hanay lang ng mga lugia guys, itong guro-guro Nomi ni Enel, ito talaga yung pinakamalakas guys. Kasi walang kalaban-laban lahat guys. Yung nakita natin guys, di ba sa Skypiea, lahat yung mga Shandorians, yung mga Skypians, yung Straw Hat Pirates, si Gunfall, lahat sila. Wala talaga silang kalaban-laban kay Enel. Lahat ng karakter doon sa One Piece na nandun sa arc na yun, na Skypiea arc, walang kalaban-laban kay Enel. Nag-iisa lang yung may laban doon, si Luffy na talaga, kasi hindi siya apektado ng lightning na attack ni Enel, di ba? Kaya masasabi ko lang, kung hindi si Luffy yung kalaban, kawawa talaga. Kakawawain lang ni Enel yung mga yun. Kasi sobrang OP talaga ng Guro-Guro Nomi. Sobrang init niya, tapos pag tinamaan ka talaga ng kidlat, pwede mo talagang ikamatay yan. So, nasa top 3 na tayo guys. So, ang nandito pala sa Mount Rushmore ng pinakamalakas na Devil Fruits ay, kung di ba yung Mount Rushmore, 4 lang yan. Itong Guro-Guro Nomi ni Enel. At sunod dyan, one step higher dyan is itong Zoro Nomi ni Big Mom. Doon sa previous na ginawa kong reaction video, sinabi ko na sobrang lakas talaga ng Zoro Nomi na kapangyarihan ni Devil Fruit ni Big Mom. Totoo naman talaga yun guys, kasi yung Zoro Nomi kasi ni Big Mom, parang si Big Mom kasi kumukuha siya ng sariling soul niya, tapos ibabahagi niya doon sa mga inanimate objects, di ba? So, kahit mga animate objects, as long as wala silang utak or wala silang mga spirito or ano ba yan, yung mga emotion, mga hayop, pwede niyang bigyan ng soul niya, di ba? Gaya ng rabbit, di ba? May rabbit kasi doon na parang combatant niya, binigyan din siya ng soul ni Big Mom. Pero yung kay Big Mom kasi guys, kahit mga bundok, mga puno, kahit ano guys, basta bigyan lang niya ng kapiranggot na soul niya, nagiging animate kasi yun guys. So nagiging buhay sila guys, yung mga hayop, yung mga puno, yung mga bundok, yung mga kahit ano guys, basta as long as bigyan ng kahit anong bagay guys, hayop, halaman, basta bigyan ng soul ni Big Mom, nagkakabuhay yan, nagiging tao yan, na nagkakaroon ng isip, nakakapagsalita, so actually guys, si Big Mom, pwede talaga siyang gumawa ng isang army na purong mga inanimate objects, tapos bibigyan niya ng buhay. Lalo na alam natin si Big Mom, napakalakas ng haki niya. Yung mga bagay na to, pwede pa niyang balutin na ganyang haki, di ba? Yung armament haki niya. Sobrang OP nun guys. So imagine nyo na lang guys lahat ng bundok dun sa One Piece bibigyan ng soul ni Big Mom. Lahat ng kahoy, lahat ng punong kahoy, lahat ng halaman, bibigyan yan ni Big Mom ng kapiranggot na kapangyarihan ng Zoro Nomi niya. Bibigyan niya ng buhay.
magkakaroon si Big Mom guys ng pinakamalaking armada or army dun sa One Piece. At pag binalot pa niya ng haki niya, sobrang grabe guys, masasakop nila ang buong One Piece world guys. Yung buong One Piece universe, kayang sakupin ni Big Mom nang siya lang mag-isa gamit yung Zoro no Mi niya. Yung kahit wala ng Big Mom Pirates guys, wala na yung mga anak niya, siya lang mismo bibigay siya ng soul dun sa mga inanimate objects. Tapos pagkabigay niya ng soul niya, yung mga objects na yun, magkakaroon na yung mabubuhay yun, magkakaroon ng buhay yun. Yun yung gagawin niyang army guys. So delikado guys, sobrang OP para sa akin. Sobrang lakas ng Devil Fruit na Zoro no Mi guys. Kaya mong bumuo ng isang nation or isang army na gamit lang yung kapangyarihan ng Zoro no Mi. Tapos, ang gagawin mo na lang kung isa ka sa pinaka-proficient user or master level user ng haki, pabalot mo lang siya ng haki para sobrang hindi siya madaling matalo, di ba? O hindi siya madaling patayin ng kalaban. Ganun kalakas yung Zoro no Mi guys, ni Big Mom. And then at number 2 is ang Nikyo no Mi ni Kuma. Etong Nikyo no Mi ni Kuma guys, ito sana yung number 1 ko talaga guys. So actually naguguluhan na kung ano yung number 1 ko. Yung number 1 ko ba na present or ito bang Nikyo no Mi? Kasi tingin ko talaga guys, parang tie lang siya sa number 1. Hindi ko pa i-reveal yung number 1 ko, pero sa tingin ko guys, etong Nikyo no Mi na to, pwede din siyang ilagay talaga sa number 1. Naalala naman natin siguro, di ba, na si Kuma lang yung nag-iisang karakter doon sa One Piece na single-handedly and overwhelmingly na parang destroyed or defeated the entire Straw Hat crew, the entire Straw Hat Pirates. Parang walang kalaban-laban yung Straw Hat Pirates sa kanya guys. Tas sa sobrang lakas ng Nikyo no Mi guys, wala kang guys, kahit anong attacks na pwede mong gawin kay Kuma kasi hindi mo siya pwedeng saktan sa pamamagitan ng espada. Gusto mo siyang pwede mo siyang putulin or ano bang tawag dito, you will try to cut Kuma with a sword. Hindi siya mangyayari kasi parang i-deflect lang yan guys. Kung anong klaseng mga attacks yung punch ni Luffy guys, i-deflect lang niya. Kung titirahin mo siya ng laser ni Kizaru, i-deflect lang niya guys. Kung anong klaseng attack guys, parang i-deflect lang niya ni Kuma guys. So I don't think any power in One Piece, any Devil Fruit power is as powerful really as the Nikyo no Mi guys. So itong Nikyo no Mi, paramis siya Devil Fruit to, pero sa tingin ko kasi hindi yan yung talaga doon sa One Piece. Pero kung ako lang yung parang ako yung author ba, I will put myself in the position or I will put myself in the shoes of the creator of One Piece. Kung ako yun, ito yung pipiliin ko talaga na pinakamalakas na Devil Fruit. Tapos pwede pa niyang tanggalin yung mga di ba? Yung parang hindi na siya physical ba, parang mga intangible na aspeto, kaya kagaya ng pain ni Luffy, di ba? Yung sa battle, yung stress niya, parang tinanggal lang ni Kuma ng ganon. Tapos, ipinasa niya pa talaga kay Zoro. Si Zoro naman, pagkaano, kahit konti lang nung parang stress na yon na naipasa ni Kuma mula kay Luffy kay Zoro. Pero si Zoro, parang sobrang in pain na si Zoro ba? Sobrang lakas ng impact na kay Zoro. So, ganun yun guys. Tapos yung memory ni Kuma, kinuha niya pa talaga gamit yung Nikyo no Mi niya, tapos nilagay niya dun sa laboratorio ni Vegapunk. So, kahit hindi mga physical na bagay guys, kahit mga intangibles, pwedeng gamitan ng kapangyarihan ni Kuma guys. Tapos, pwedeng mag-teleport ni Kuma kahit saan
gamit lang yung kapangyarihan ng Nikyo no Mi niya. So, sobrang overpowered siya. At kahit anong pwede mong gawin sa kanya, siguro kahit sino guys, kahit si Fujitora man yan, si Blackbeard man yan, o kung sino man, ang gagamitin lang ni Kuma dyan guys is yung po lang niya. Wala kang magagawa talaga kasi it will negate all your attacks. Ganun kalakas yung Nikyo no Mi. Siguro ang pwede lang lumaban talaga sa Nikyo no Mi guys is yung mga tao talaga na malakas yung Haki guys. Kasi Haki lang yung pwede kumalaban dito eh. Ewan ko na lang kung meron talagang makatatalo sa kapangyarihan ng Nikyo no Mi. Kung ako si Akainu tapos titirahin ko ng lava si Kuma, ang gagawin lang ni Kuma dyan, parang gano'n hindi na aabot sa kanya yung magma, di ba? Parang i-repel lang niya ba? Parang isang ganyan lang, isa kamay niya, oh. Walang kahit anong attack yung pwedeng umabot sa kanya. So, pwede mo lang gamitin ni Kuma siguro is pure haki lang. Kasi pag ginano mo siya, wala eh. I-repel lang niya eh. Parang yung sa lang ng cat, di ba? Parang aanuhin lang ng cat. So, isa yan sa pinakamalakas na devil fruit guys. Kung di man, yan talaga yung bet ko as pinakamalakas. Parang tie lang sila doon sa number 1. Pero since wala talagang pwedeng mag-tie, kaya nilagay ko na lang siya sa number 2. So, kaya yung nangyari sa Straw Hat Pirates, guys, yung ginawa sa kanila ni Kuma dun sa body, yun yung bunga ng sobrang lakas ng overpowered ng guys, ng Nikyo no Mi. Sobrang lakas niyan. At ang nanalo guys sa number 1 is yung Hito no Mi model Nika Luffy. Gamit ni Luffy yan. So, Hito no Mi model Nika. So, ito lang yung Mythical Zoan guys, first ever sa entire One Piece series na minodel talaga siya sa isang god. So, wala pang ganun guys. Yung kay Sengoku naman is parang minodel siya sa Buddha. Pero, hindi ko masyadong maano kung yung Buddha talaga is dinepect ni Oda as isang god. Baka religious figure siguro. Kasi parang may yung kapangyarihan ni Sengoku pag may shockwaves, di ba? Parang ginanon ka lang ng Buddha's palm ba? Yung Buddha's palm, parang sobrang lakas, nagkaka-shockwave siya. Pero ito kasing powers ni Luffy, guys, sobrang insane talaga nito. Isa tong Zoan, Mythical Zoan. Pero nakita naman natin guys, di ba, yung awakened form nito nung kinalaban niya si Kaido. Parang winalanghiya lang niya doon si Kaido, parang pinaglaruan lang niya doon. Sa sobrang paglalaro ni Luffy guys, si Kaido tsaka yung kapaligiran, tapos si Luffy mismo, parang nagiging cartoon figure sila guys, kung tingnan mo. Kasi insanely, parang outrageous masyado yung kapangyarihan ni Luffy guys. So yung kapaligiran niya, parang ginagawa lang niyang goma or parang gum. Yung rubber and gum properties niya nagiging to the extreme level na yun kasi di ba nakita naman natin yung parang lupa doon, parang inano lang ni Luffy, di ba? So parang nagiging gum na siya guys, parang nagiging bubble gum na siya. So at yan talagang ginawa niya kay Kaido guys, yung sinuntok-suntok niya tapos may lumalabas sa katawan ni Kaido yung mga kamao. Hindi naman yun properties ng guma guys eh, yung mga ganun. Parang properties yun ng bubble gum, di ba? Remember, yung maglalaro tayo ng bubble gum, tapos i-ano natin, parang we will blow the bubble gum para maglumobo siya. So, tapos, minsan yung bubble gum pagputok sa labi natin, nahuhulma siya sa labi natin. Para kasing ganun, guys eh. So, hindi pa natin talaga nakita na yung properties ng, kasi dati, gumugumo kasi tawag ng devil fruit na to, Paramecia. Until binunyag na Mythical Zoan siya. So parang yung ano niya, yung powers niya is parang dati parang guma lang talaga siya. Ngayon lang natin talaga na
nagkakaroon na talaga siya ng properties ng both rubber and gum. Yung nag-awaken form na siya ng kalaban nila si Kaido, di ba? Kasi yung awaken form niya, dun siya talaga nagiging si Sangad Nika. So, yung base form kasi ni Sangad Nika, parang normal na tao lang si Luffy. Tapos nag-change gear lang siya. Gear 2, Gear 3, Gear 4, Gear 4. Pag Gear 5 na, sabi kasi niya, Gear 5 niya yung awakening form niya ng Sangad Nika. Nag-iiba talaga, nagiging puti na yung kulay ng buhok niya. Tapos yung kilay niya, parang nagiging, nagtitwirl na yung kilay niya. So, sobrang lakas nun guys. Kaya nga, iniba yung pangalan niya. So, yung world government talaga, yung mga Celestial Dragons, gusto nilang i-conceal talaga yung kung anong pangalan ng prutas na yan. Tapos yung prutas na yan, parang yan pa talaga yung prutas din na gamit-gamit ni Joy Boy noong unang panahon. Kasi parang linked siya kay Joy Boy, di ba? Nung pagka-awaken kasi ng Sangad Nika kay Luffy, parang naano doon ni Zunisha. Kasi si Zunisha, produkto yan ng parang napakatagal na panahon din, parang void century din si Zunisha. Ganun na kasi katagal na bubuhay, di ba? Parom-rom lang siya dahil sa kasalanan niya. Kasi may kasalanan kasing mabigat si Zunisha, kaya parang nililibot niya buong mundo. Palakad-lakad lang siya, parang pero nasi-sense talaga niya na bumabalik si Joy Boy. Kaya ibig sabihin yan, yung Sangad Nika talaga is connected to Joy Boy. Kasi nung hindi pa naman nag-awaken yung Sangad Nika, hindi naman nasabi ni Zunisha, di ba, na naramdaman na si Joy Boy. Naramdaman niya lang si Joy Boy nung nagka-Sangad Nika na form na si Luffy, di ba? Nung nag-awaken form na. Sobrang lakas ni guys, parang laro-laro na lang lahat kay Luffy. Parang yung kalaban, pinaglalaroan na lang talaga niya. So, ganun guys. So, kaya yun si Sangad Nika, Mythical Zoan, yun yung napili kong number 1 sa top 20 ko na list na to. So anyways guys, kung meron din kayong sariling top 20 list nyo, mag-comment na lang kayo doon sa baba, tapos paki-like na lang or paki-share and subscribe na lang sa channel ko. At maraming salamat sa inyo guys. I think hanggang dito na lang kasi masyado nang humaba tong kwentuhan video ko na to. Sobrang haba na pala guys. Parang lampas sa oras na siguro guys. Kaya again guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe kayo sa channel ko. At maraming salamat. And then kita-kita na lang tayo din sa susunod na reaction video ko. Yun lang guys. Maraming salamat. Bye-bye.